Tumba! Naku, sana tutulog si Manang sa kwarto namin ngayon ni Doris. Hindi bali. Mateo. Hayaan ko kung Mateo. ano gusto yung Come here. pagsalubong ng bagong taon. Oh, paatras, oh. Paatras. Oh, oh. Oh, oh, oh. Oh. Uy, saan ka punta? Ba. Hey! Psst. Uy. Psst. Ba. Ba. Ano ka ba naman, Ricardo? Parang bata Ba. iwan dito. Ah. Hala, hala, hala. Psst. Psst. Pik. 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 Ba. Ba. Hala. Hi, say hi. Say hi. Ricardo, ako naman ang magbibigay sa'yo. Opo, mag-iingat po kami. Mateo. Hindi. Alam ko mag-ingat ka. Ang ibig ko sabihin, Bye. nasimula mo nito. Bye. Kaya ito yung Hello, hello. kausapin mo si Maya. Bye. Pero huwag mo siyang susundin.